So, yun, nakabit ko siya. Actually, hindi ko na nalagyan ng ibang isa pang patong kasi nga, hindi ko na estimate kung ilan yung sobra. Ito dapat ganito yung sobrang ilalagay ko rito. Para kumapal tong dulo. Para hindi mag-slip siya pag nag-smash ka. So, dahil tinamad na akong calculate yun. So, ginawa ko, dinoble ko na lang yung, inikot ko ng doble to. And then, itong sobrang to, gagamitin ko na lang sa next na raketa ko. And also, kalat. Ito pala, bumili akong ganitong extra kasi yung mga ganitong extra that comes with the grip, mabibitin ka. And minsan hindi makapit to mga to. So, yun. Kakapitan ko, inilagay ko muna to. Yun nabili kong ito. Pang close nung grip. And then ito, para lang may tatak. Pero tutingnan mo, sobrang ikli oh. Parang di may makakover na maayos yung grip. So, yan. And ito pala, dati, mas prefer ko na mas mataba yung mas makapal tong grip na nilalagay ko kasi depende sa kamay mo. Usually, pag malaki yung kamay mo, mas gugustuhin mo na mas makapal yung grip. Yung iba naman, mas prefer nila na manipis lang yung grip para mas namumove nila maayos yung raketa. Ako, dati, prefer ko na mas malaki para mas nagigrip ko pa nag-smash ko. Pero depende, ngayon medyo nag-switch ako ng playing style kaya more of parang standard na nakapal ng grip yung kinakabit ko kaya instead na medyo magkakalapit tong bawat ikot ng ng grip, medyo nilayo ko sila para hindi masyado makapal. And kasi actually, itong grip na nabili kong to is makapal na siya kung titingnan mo. Compared sa ibang grip na bibilin mo, mas maninipis sila. So, yep. All in all, yan. Titingnan nyo okay yung pagkakabit ko. Kung titingnan nyo kung paano nagkakabit ng grip nun, nako, masusuya kayo. Dahil ang pangit ng pagkakabit ko. Lalo na dito sa side na to. Hindi ko kasi alam kung saan at paano putulin tong last part. Hindi ko actually pinuputol tong last part nun. Kasi nangihinayang ako. Dapat pala putulin mo para maayos yung... Ito kasi yung control point sa sa badminton Yung thumb mo. Dapat may grip na maayos dito. So, wag kang manghihinayang na bawasan to.